Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po is Jollibee Feast Mukbang. Wow! Yan, sobrang dami po. Mga paborito ni Sax. Yes po. So ayan mga ka-studio, mayroon kami ditong spaghetti, mayroong burger steak, ito cheesy burger at yum burger. Mayroon ding isang bucket na chicken joy. Yan mga ka-studio, this is as 80,000 subscribers celebration episode po. Yes po. Maraming salamat po talaga sa lahat ng sumuporta po sa channel namin at sa walang sawang panonood po sa mga video namin po. Yes po. Maraming salamat po. Hindi namin maabot ang 80,000 subscribers kung hindi dahil po sa inyo. Kaya maraming salamat po talaga. At bago tayo mag-start kumain, pray muna, lead by Sax. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. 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 Tara po, kainan na tayo. Wow. Ano sa iyo, babe? Chicken. Uy, chicken. Ito sa kanya. Wow. Wow. Mm. Na, eat na lang. Kunin ko na to para walang... Wow. Kamay na lang guro tayo pa. Sa iyo, ma'am. Kuha ko pa. Ito na eh. Wow. Wow. Ay na tayo. Sarap nito. It's it mga ka-studio. Daming rice dito. Tayo. Na. Mm. Pick up, mama. Crispy po din mo. Yan, kawawa na. Ang sarap po. Tagal na kami hindi nakain ng Jollibee. Yung last video namin ng Jollibee is 1 month ago, no? Kaya nag-Jollibee kami ngayon sa 80k subscribers namin po. Opo. Celebration. Yung mukha ko pala, mga ka-studio, nasunog nung, kung ano? Nag-change skin ba dahil nung Pa, nag-shoot kami sa Hilutungan. pa. Crispy po day ako. Ano? Paborito to ni Sax, mga ka-studio. Ano ba? Eat rice na ka. Sinsya na po kayo kung mayroon yung marinig ng mga ingay, no? May nagtatrabaho sa kasi sa gilid namin. Sarap. Sarap. Yan ang sarap nito. Ubus na sa akin pang. Wow. Yung chicken namin, mga ka-studio, mainit pa, no? Madali maubos ang chicken. Mainit pa po siya, kaya masarap.
Sarap na. Mm. Eat ka na. Mm. To Tita, Matea Klein, kain tayo Tita, Jollibee. Kain tayo mga ka-studio. Maraming salamat talaga. Mm. Kain po tayo lahat. Yan o. Mm. Mahilig sa burger steak dyan. Kain po tayo. Eat ka na. Sarap mga ka-studio. Grabe no? Nag-crave talaga kami sa Jollibee. Mm. Mm. Sarap ng mushroom pang. Mm. Mm. Sa lahat po na nag-sponsor sa amin po, sa lahat na nag-collab sa namin, Mm-mm. maraming salamat po. Maraming salamat po. Shout out po sa lahat ng mga Pinoy mukbangers po. Maraming salamat po sa inyong suporta. So, sa iyo to na ko. Okay, so naubos na natin mo. Iyo na, mayroong crispy yan. Gusto mo yan? Kung hindi mo maubos, mamaya na lang mo yan ubusin. Tante, mayroon kang chicken na tira ba? Mang, saan sa'yo dito? Yung cheesy o dito? Yung normal? Sa'yo Ito itong lang. cheesy? Sa'yo lang yun to. Sa'yo yan? Ito lang sa akin. Yum. Yam sa'yo? Ito sa akin mga studio. Wow! Gusto mo to na? No? Tanaw na ka? Excuse me po. Wow. Hmm?
Eat rice bangga. Yum burger. Sorry. Gusto mo to? Ay, meron mong dressing. Yan, lagyan ko siya ng french fries pa. Oh, Mm. 5. Gusto mo yan? No? Ito, pahingi ng ketchup. Dami yung kanin, naubos mo? Naubos mo yung lahat to? Mm. Sarap nito, be. Yan, naubos ng kanin. Nagyan ng ano ko? Hanggang 5 ka? Kuwag ka? Hanggang? Baon! Kain po tayo burger. Pa. Mm. Panay ka katira na? Mm. Look, crispy. Mm. Eat the rice bangga. Coke, please. Tama na. Kaon tayo spaghetti. Ah, same country French fries? Mm. Panalo talaga yung Jollibee, no? Bakit? Ang sarap nila. Grada ka una. Hmm? Ganda ng kuhan mo, buhok mo. Ganda ng hairstyle mo, babe. Hmm? Coke. Sa lahat po na na-join ng VIP namin, maraming salamat po. Madali na ba yung utang ng Coke? Hmm. Doon gamay na. Maraming salamat po. Hindi, maigon mo. Go, guys na. Ulo? Spaghetti naman po tayo.
Try natin to. Crispy ganyan. Ganun. Wow. Gusto mo? Subukan ko tong tuna pie. Pahingi pa. Ano bilhin mo? Ito na ba yung french fries? Sarap. Sabi yung studio ay ano, ubos no? So kapag makain ba sila si Mrs. at si Sax, shout out muna ako mga studio. Shout out kay Alfie Aldubino. Mayroon mo siyang channel po, cooking po yung channel niya. So puntahan po natin yung mga studio, ang galing magluto po. Maraming salamat busing sa pag-join sa VIP namin. Thank you po. Shout out din kay Charles Javier Garcia. Hi busing. At sa mama niya, si Edna Garcia from Caloocan City. Lagi po silang nanonood sa amin. Hello, Maraming hi. salamat po. Shout out din kay Liza May Torn. Mayroon po siyang channel, Lisa May Dunaire, taga Babag Uno. Yan, doon naman ni Diri sa Cordoba. Shout out, ma'am. Shout out kay Busing Mark Gula. So, Tapos shout out din kay Ma'am Barbara 0320. hi ma'am. Hi ma'am, thank you so much for Always watching. always watching po. Tsaka shout out din Arnold Guchico. Hi, Maraming sir. salamat busing. Regards to your family po. Hi Maraming po. salamat. Tapos meron ka pa shout out dyan? Shout out. Sige. Shout out po Ma'am Pilar Tadeo, Mr. and Mrs. Bernie and Antoinette. Hello po sa inyo. Happy birthday po kay Ma'am Blanche. Shout out Ma'am Karen at sa family nyo po. Shout out Ma'am Mara. Hello po at sa husband nyo at sa anak nyo po. Shout out din kay Ate Kat, Oh, Salamat Ate Kat. po. Hello Ate. Ate Maris, shout out. Shout out din po Ma'am Ann po sa Japan at sa husband nyo po at sa mga anak nyo. Hello po sa inyo. Yun na. Ikaw Shout din. out kay Tita. Shout out kay Tita Matea. Hi! Hello. So yun na po lahat mga ka-studio. Maraming salamat sa panonood po. Bye for now and see you for our next Mukwanang adventure. Bye! Bye!